me a god. They call me a god. What's up mga ka-extra? This is Papa Seth TV, and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba may kiklaim yung Western Union nyo gamit si Unionbank. No? So, yun ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago ang lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. So, yun nga guys, nandito na tayo sa Unionbank application natin. So, paano nga ba natin makiklaim yung Western Union using Unionbank? No? So, syempre, magla-login muna tayo guys, and hihingi si Unionbank ng OTP or verification code. Lagi naman yan guys. Kapag nagla-login ka, hihingi talaga yan. And after ma-login guys is mapupunta kayo dito sa home ni Unionbank. So, i-click mo lang yung receive money. No? So, yan yung may arrow guys ha. I-click mo lang yung receive money. After nyo nga maklik guys is i-click nyo itong Western Union. So, nakikita nyo naman guys, visible naman yung may red na arrow. So, click nyo yung Western Union. And after nga guys, magpapakita tong logo ni Western Union. I-click nyo din yan, si Western Union, yung may arrow. So after nyo nga maklik yung Western Union guys, is dito kayo mapupunta kay receive money. So magpipill up lang kayo dyan guys ng information, MTCN, kayong verification code galing kay Western Union. Siyempre yung name nyo, yung amount, yung purpose, and then yung relationship nyo guys sa pinanagpadala sa inyo, no? So, yun lang. After nyan guys is mag-proceed na kayo dito, dyan. So, basahin nyo lang yan guys, and click next nyo lang kapag tapos nyo nang basahin. Make sure guys na tama lahat ng information na inilagay nyo, kasi mag-e-error yan. Click next lang natin, and then mapupunta kayo dito sa review and request. So, i-review nyo guys yung information nyo, pinapakita naman dyan, and then i-check nyo yung kulay orange na yan, and click nyo itong sa confirm na request money, yan yung kulay orange sa baba, yung may arrow, i-click nyo lang yon. After nyo nga maklik yan guys is eto na lalabas, receive money successful, no? So, ganun ang kadali at kabilis mag-process guys from Western Union to Unionbank, no? So, matatransfer na yan sa Unionbank nyo, and then pwede nyo na yan withdrawin. So, may tutorial nga pala ako guys ng free ATM card kay Unionbank. So, ilalagay ko na lang sa description box yung link ng tutorial ko, no? Kung paano makakuha ng free ATM card kay Unionbank. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo tong video na to, and don't forget to like, share, and subscribe. Thank you, and God bless.